Good afternoon everyone! Magluluto po ako ngayon ng ginataang kamote. Susubukan ko nga po magluto ng ginataan. Basta nga po ginataan ay masarap. 3 ingredients lang po pala yung ginamit ko dito. Una po ay kamote at gata at ang asukal. Una ko nga pong nilagay yung gata at pinakulo ko muna siya bago ko po ilagay yung kamote. At syempre po ay ilalagay ko na nga rin po yung asukal. Ayan, pakuluin lang po natin yung gata. Ayan po yung kamote at hinugasan ko na nga po yan. At hiniwa-hiwa ko na rin po sa tamang size. Pakuluin lang po nating mabuti yung gata. Ayan, pag malapot na po yan, tsaka ko po ilalagay yung kamote kasi nga po ay mabilis lang po siyang lumambot. Ayan, hinalo-halo ko nga lang po yung gata niya. Ayan, pag nakita nyo pong malapot na po siya, ayan, pwede na pong ilagay yung kamote. Bumili nga pala si Papa ng kamote doon sa nagtitinda kanina na ang lakas nga po nung sounds niya na kamote daw. So nag-isip nga po ako ng recipe kung ano na naman po yung kakaibang luto. Kasi nga po nung nakaraan ay nagluto na nga po ako ng pritong kamote at nagawa na rin nga po ako ng minatamis na kamote noon. So sabi ko maiba naman, gagataan ko naman siya. Kasi yung una kong mga gawa ay may halo po yung kamote like bilo-bilo, ganyan. Eto, pure po talaga siyang kamote po lahat. Dahil bakasyon na nga po at walang mga pasok, ayan, nandito po lahat yung mga bata. Ginawan ko po sila ng merienda ngayong hapon. Ayan, malapot na nga po yung gata at ilalagay ko na nga po yung kamote. Ayan. Nilagay ko na pa pala yan kanina, yung kamote. Kaso, isinit aside ko po siya ulit para hindi po siya masyadong madurog. Kaya, nung yung gata po ay pinalagkit ko po siyang masyado. Then, nilagay ko na nga po yung kamote para hindi po siya durog na durog. Kasi, sama na po ng lasa pag durog na durog. Kaya yan. Okay na po siya. Ang sarap po niya. At napakalapot po nung sabaw. Masarap po pala ito. At ayan. Yung 1 kilo po nabili ni Papa. Ewan ko 1 kilo po yun. Marami-rami din po siguro mga 12 na piraso na kamote. Ay ilan kami rito. Kaya inubos ko na po lahat. 60 pesos po pala yung 1 balot ng kamote. Di ko alam, siguro 1 kilot may 1/4 o 1/2 yung nabili ni Papa. Kayo po, ano pong merienda ninyo dyan? Ayan, luto na po yung ginataang kamote. May merienda na po yung mga bata. Ayan, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta po sa akin. Follow for more and share and comment na rin po sa aking mga video. Salamat po ng marami. Merienda po tayo. Bye-bye po.